Dito talaga ilingon sa dumaan. Kasun ko. Kaya tumuhin dito sa may mga nambili.
ano, Umer. Kuya Umer. Habis pido kayo dyan din. Right! BBM! Manyadi ko yun, wala manyadi sa auto. Ito pa naman yung sige sabi ni helicopter. Sorsogon ka? Ay, ay ma. BBM. BBM, bro. Solid. Hindi, di nagliko. O ba ko? Headquarters siya to. Ano kung kita dito yung mga motor? Full fledged sinda po. Ano yun? Sige. Full fledged sinda. Sumabert niya din again. Load na to, load. Ya, tumagload. Ako rin po sa tumirmaso. Kaya ka na. Sir Miranda! BBM! Classmate Miranda. Wala mo. BBM! BBM kami ha! Kaya na pulis na. Marami pa yan ma'am! Mahaba pa ang pila niyan! Graduation pa lang. Kung sa Kwan ko yung Ronel, Sinda, second year high school. Sa Hermano, first year, second. Tapos sa Raquel, magka-second year naman. O, ito, pag-graduation na ito na. Okay, sa Raquel, full pledge pa man sa Sinda. Bago pa lang. Kung sa Kwan, open collar pa man lang. 4 years pa ganyan. Open collar pa man lang yan. Pang BBM pa ading.